Hello guys, this is Gerald and welcome to my channel. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng YouTube banner using PicsArt apps on both iOS and Android. So ayun guys, punta na tayo sa PicsArt application natin. Pero kung wala pa kayong ganitong apps, pwede tayong mag-download sa App Store kung iOS user kayo or Google Play Store kung Android user po kayo. So search lang natin yung PicsArt and as you can see, naka-open na siya since meron na po kasi akong PicsArt application. So once na na-install na natin siya, so pwede na natin yung open ng ating PicsArt application. So guys, i-press nyo lang po yung plus button. Okay, then select the image na kakailangan natin for the banner. So as you can see guys, mapapansin nyo na may mga sizes yung image. So itong 1545 width by 423 height, yan yung kakailanganin natin para sa desktop or sa mobile phone natin na design. So paano ko ito nakuha ang image na to? Pupunta lang po tayo now sa browser po natin and search lang natin YouTube header guidelines. Okay, then save na natin yung image. Siya yung magsisilbing guidelines natin para mag-fit siya mismo sa desktop or sa mobile phone po natin. Maglalagay na po tayo ngayon ng design para sa background po natin. So mag-add photo lang tayo. Then select lang natin yung image na ilalagay natin for background. Once tapos na guys, click lang natin yung apply. Guys, nasa-zoom in, zoom out ko siya using my two fingers. And kung save na natin siya, just click next and save photo. Since tapos na tayo sa first image natin, mag-create ulit tayo ng panibagong image. So guys, hanapin lang natin yung pick canvas. Click lang natin. Then guys, dito marami tayong mga choices, mga sizes ng mga pwede natin gawing layout. So guys, then pwede rin tayong mag-customize size. So since ito nga yung width at height na requirement, select lang natin siya guys. So guys, pwede na tayong mag-insert ng photo na pang-design natin. Click lang natin tong photo. Then select natin yung pang-design natin. And pwede na siyang zoom in, zoom out. So guys, kokopyahin natin yung background ng image natin by using this and click lang natin to and select natin yung background po para makopya natin yung color and select fill, square. Okay, so para yung maging natin pointer. Guys, natapos na natin siya lagyan ng background. Tapos na yung second image natin, so i-save na po natin siya para makagawa ulit ng third image. Okay guys, so now let's proceed to our third image. Select lang natin yung first image na ginawa natin. Reminder lang guys, just to make sure na ma-upload natin yung image na ginagawa natin, check lang natin yung size nya by clicking these tools. And as you can see, 2560 width by 1440 height, so pasok na pasok siya sa requirement ni YT.
Okay, then may insert na natin yung image to na ginawa natin by clicking this add photo and yung image, second image natin. Okay, then zoom lang natin siya para mag-fit sa lines. Okay, so yun guys, pwede na natin siyang lagyan ng design. Pwede nyo nang ilagay yung channel name nyo, social media account, or description ng channel nyo. Okay? So, ayan na guys, tapos na tayo sa design natin. Next step, i-save na po natin siya. Para po maka-proceed na po tayo sa last step po natin, which is i-upload na po natin siya. Ayan na guys, i-upload na po natin siya by clicking this banner. Ayan guys, na-upload na natin siya and makikita nyo sa screen yung mga example once na in-open natin siya sa desktop, sa TV, or sa mobile phone po natin. Ayan, fit na fit po siya. And then let's proceed sa ating application, YT application, para ma-check natin. So ayan na guys, na-upload na po natin siya. So kung may mga natutunan kayo sa video kong to, please subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa mga upcoming videos natin. Okay, thank you!